Hi Beshies! It's Laura here! Welcome back to my channel! So ilang araw din akong hindi nakapag-vlog kasi ang ingay dito, lagi kasing umuulan. Nag-try naman ako mag-video pero useless, hindi naririnig ang boses ko dahil sa sobrang ingay ng background. So ngayon okay na, tumigil na yung ulan. Hopefully hindi na siya bumalik kasi April na nga at dry season na. Anyway, katatapos ko lang maligo at katatanggap ko lang din ng bagong Shopee parcel. Another budol na naman to, beshies. Kulang na lang gumawa ako ng Shopee budol serye pero pag-iisipan ko yan. Anyway, let's check kung ano ang laman nito. So, ito na yung parcel, beshies, at narito na ang scissors. Scissors is life. Kung mahilig kang magpabudol kay Shopee. So, bubuksan ko na siya. Naaamoy ko na ang laman. Like literally, naaamoy ko na siya. Wow, super secured ang packaging. Nakabalot pa ng karton. Ang bango niya. Naaalala ko na ang laman nito. Ito yung must have ko, kumbaga. So, hindi na rin siya budol kasi must have. Okay. So, ito pala yung Gugo Shampoo Bar with Aloe Vera Mild Conditioner. Okay. Naalala ko na. Ito yung, tatlong piraso na 225 pesos. Ito sila, beshies, oh. So, it's 100 grams. Oo. Sabi dito, beshies, ay Gugo Shampoo Bar with Aloe Vera Mild Conditioner traditionally strengthens and thickens hair as well as stimulates hair growth. Ayan. Ayan siya, beshies. Ang cute niya. It's 100 grams. And then, nandito naman sa likuran ang ingredients. Ayan, nakikita nyo. And, of course, it's made in Philippines. And not only that, beshies, it's also paraben-free, sulfate-free, and phthalate-free. Hindi ko alam kung ano yung phthalate, pero ganito yung spelling, oh. Pero siguro hindi rin yan healthy sa hair kapag long-term yung paggamit. At one of the reasons why I bought this is because it's made in the Philippines. Mahilig akong sumuporta sa mga small businesses and of course, local businesses. Kasi mahalin natin ang sariling atin, kumbaga. So, ito yung hitsura niya, beshies. And by the way, the name of its brand is Benduria. Narito, oh. So, ang pangalan pala ng kanilang Shopee store ay Benduria Tea. So, ito yung store nila. By the way, this is not sponsored. Bumayad ako ng 276 pesos para dito sa parcel na ito kasi bumili rin ako ng isang sabon na 45 pesos. Tagal niyang matanggal. So, ito, bumili rin ako ng Himalayan Salt Soap. Sayang! Naligo na ako. Pero bukas ko na lang to susubukan itong isang Gugo Shampoo Bar na may aloe vera mild conditioner at itong Himalayan Salt Soap kasi ubos na rin yung sabon ko sa mukha. At meron akong mga tagyawat ngayon. Hopefully ay makatulong to. So, actually, this Himalayan Salt Soap claims to be rejuvenating, balances pH of the skin, and anti-aging. Ay, sayang, wala siyang anti-pimples or pimple-free, something like that. Kasi nung nag-order ako nito, wala pa akong tagyawat. Ngayon lang ako nagkatagyawat. But anyway, I'm so excited to try these products kasi parang sila, organic sila. Yung amoy nila is hindi masyadong matapang. Like, natural ang amoy nila. So, I am so excited na masubukan ang mga products na to. And by the way, Benduria Tea, baka naman. But anyway, I just really love supporting local businesses. Kaya ako bumili nito.
And of course, if you are interested, meron akong link na inilagay dyan sa description box. Dyan nyo makikita ang link ng store nito. So, pakigamit lang ang link na yan. Makakatulong pa kayo sa akin. By the way, beshies, bago ko makalimutan, ipapakita ko sa inyo ang hitsura ng laman nitong Gugo shampoo bar. Since the Himalayan salt soap ay nakikita lang naman it's color pink. Pero ito, tingnan natin. Okay. So, ganito pala ang kulay ng kanyang laman. Wow, para siyang pagkain. Sarap niyang kainin. Pero yung amoy niya is parang pinaghalong mga herbal plants or mga medicinal plants. Pero, sana mag-work to kasi ang buhok ko ay nagkakaroon ako ng marami-raming hair fall. Kaya ako ito binili din. Kaya ako naghanap din ng shampoo bar na for anti-hair fall kasi gusto kong mag-try ng shampoo bar. Ayoko nang bumili ng mga may plastic na lalagyan. Ito na lang para makatulong din sa environment. So ngayon naman, beshies, ay maglalaba ako ng mga damit ko. Ito yung mga sinuot ko last week. At ngayon ko lang sila malalabhan kasi nga umuulan for the whole week. So, ito sila, oh. Bili na kayo ng ukay-ukay. So, ito yung suot ko for workout. Ito yung leggings at ito naman yung bralette na suot ko for workout. So, isa-separate ko lang yung mga puti at decolor. Ito puti ito. And then, ito yung aking towel. Then yung mga decolor ay isi-separate ko lang. Ito decolor din to. So kailangan ko pala silang i-flip. I need to flip them. Kumbaga side A. So, ito na yung mga labahin ko, beshies. Na-separate ko na ang mga decolor sa mga puti. Konti lang ang mga puti na labahin. Mas marami itong decolor. I'm not sure kung itong red ay baka mag-stain. Or yung mulubad ba in Bisaya. Di ko alam kung ano yung tawag nun sa Tagalog. Pero ito, separate ko na lang din to. Labhan ko na lang din to separately at kakamayin ko na lang to mamaya. So, nandito na sa loob ng washing machine ang mga damit, beshies. Lalagyan ko lang to ng tubig. So, beshies, I'd be honest na first time ko talagang maglaba dito sa bahay na washing machine ang gamit. Kasi hindi ako marunong. Hindi ako marunong mag-operate. Baka mamaya masira ko yung washing machine. So, usually manual lang talaga ang alam kong paglalaba dito sa bahay. Pero last night, nagpaturo ako sa mama ko kung paano siya gamitin. Kasi gusto kong ako naman yung maglaba ng sarili kong damit gamit itong washing machine, hindi yung puro manual lang. Ano yun, parang naglalaba lang sa sapa. Pero okay rin naman ang ganun, 'di ba? Mas okay nga ako sa manual na washing para iwas yung mga decolor ay parang mag-stain siya sa mga puti. So ganun yung nakasanayan ko talaga. Pero achievement to sa akin moving forward. Sana maitawid ko to na walang damit na masira.
Ayan siya. Oh. Ayan na siya, beshies. Takpan ko lang at balikan ko lang yan mamaya. Malayo pa yung 12 minutes ba yan? At habang nakasalang naman ang mga damit ko dun sa washing machine, ay maghuhugas naman ako ng mga plato, beshies. Okay na pala siya, beshies. Yan. So, i-drain lang natin. Later. So, ayan, nagde-drain na siya, beshies. So, ayun na nga, beshies, nakakatawa. Tinawagan ko pa yung nanay ko. Kasi nagulat ako, bakit walang tubig na tumulo? Kailangan palang alisin yung hose at ilagay siya sa lupa para tumulo yung tubig. Yung tubig ay parang umagos, palabas mula sa washing machine. Diyos mio. Ay, nako, Diyos ko, ignoy. Ignoy ka talaga, Lara. Pagbabanlawan to ay number 3 na lang. So, beshies, work mode na ako ngayon at parang uulan yata. Anyway, naitawid ko naman ang paglalabas sa washing machine kanina. It's indeed an achievement at super saya ko kasi nagawa ko. So, thank you for watching this video. I hope you enjoyed it. Take care of yourselves and stay safe. And till next time. Bye!